and premeditated by night. Hindi ako matatakot. Even the arrows that fly in the day. Grabe. 1,000 shall fall on the right side, and 10,000 on the right side. You are my Lord and my God. With long life I will satisfy you. Pero mga pagkabubuhay ka, pupasukin ka sa pagkagara. And I will show you my salvation. Psalms 91. Okay, at mananatili. Mananatili sa iyong piling. Kayo ba'y masaya? You know, when you become a person or a man, I realize mo na it all started with God. Lahat ko ng pangyayari sa ating buhay. Ano yan? Meron tayong tinatawag na talaan ng Diyos, yung kaya rin ang buhay na bilang man. We have now the book. Napakabuti ang Diyos kasi may book of life tayo. Yung mga wala sa book of life, itatapon sa dagat-dagat sa lawak, the lake of fire. And that is the sin of death. Kaya sabi mo sa iyong katabi ang kanan. Amen? Kasi nasa book of life tayo. Kaya Diyos kaya sa purpose na you were called by His purpose and for His glory. Tayo po ay nasa mundong ito dahil may layunin ng Diyos para sa Kanya. And it only starts, nangyari ang lahat ng ito dahil sa Kanya. Pamagitan niya ay nilikan ng bagay at siya ang panganay sa lahat. So, lahat po dapat sa buhay po natin, maaaring yung mathematics sa atin ay hindi natin gusto. Yung mapangyayari sa ating mga buhay. Pero, meron pala kayo ng Diyos. Bakit duman tayo sa mga iba't ibang proseso? Hanggang tayo po ay namol at ginawa po tayo ng dagat. The book of Proverbs 11:10. Sabi ko yan, the fruit of the righteous is a tree life. The fruit of the righteous is a tree life. And he that winneth souls is wise. Ang bunga raw ng matuwid ay punong kahoy ng buhay. At ang nagkadala ng kaluluwa ay may karoon. You will be forgiven. Kaya, nais ng Lord na maging alagaan po tayo. You know, God is working in this world, in this universe right now. God wants us to join with Him. And that is your assignment. Amen? Meron tayong assignment. What is our assignment as a believer? Our assignment as a believer, we have a ministry in the body of Christ. Meron tayong gagawin, meron tayong servisyo sa katawan ni Kristo. And if we are disciples, we have a mission in this world. Amen? Meron tayong servisyo sa mga unbelievers, our loved ones. And that is our assignment. And everybody say, so, if we are believers, we have the ministry in the body of Christ. And if we are believers, and we are the disciples of the Lord, we have the mission in His Word. That is our service to the unbelievers. Nakuha niyo? Nakuha niyo? Pag ikaw ay mananampalataya, meron kang ministry sa body of Christ. Meron kang kagampanan. Pag ikaw naman ay alagad ng ating Panginoon na mananampalataya, hindi lang sa mga mananampalataya ang servisyo mo, sa mga hindi mananampalataya. Ang tawag ron po ay mission. That is your mission. Okay? Kaya dito po sabi sa binasa natin kanina,
Pag ikaw ay nagdadala ng kaluluwa, ikaw ay nagkarunungan. Inatulad ko ito, mga kapatid. The righteous, the fruit of a righteous, ang bunga ng matuwid ay punong kahoy ng buhay. So may buhay. Amen? Kanina pa po, hindi po po Matthew 28, 18 to 20. Ayan. Alam niyo po, ang sabi ng ating Panginoon sa kanyang mahalaga sa 28, 17. The disciples worship but others doubted. Kaya, nung nag-resurrect ang ating Panginoon, ang sabi niya sa 18, all authority is given to me. Lahat ng kapamalaan, kapangyarihan sa langit at sa lupa ay ibinigay sa akin. Kaya sabi niya sa kanyang mga alagad, go. Kaya kayo ay umayo. Okay, go. Kasi, nag-resurrect na po siya, yun yung commission. Yun yung atas. Yun yung great commission. Pag sinabing commission, utos po yan. Na dapat gampanan natin. It is not an obligation. It is not a suggestion. It is a mandatory. Mandatory. Amen? Pag sinabing mandatory, that's a must. Kasi, mananampalataya ka, niligtas ka, pinagaling ka, pinagpala ka ng Diyos. It is not a suggestion. It is a mandatory. And everybody say, the Great Commission ay para sa lahat. The Great Commission is open for all. Amen? Kaya napakahalaga itong kagampanan po natin. Kaya dito sa Matthew 28, 18, 19, yan na go. Makikita niyo yung go. Makikita niyo yung teach, makikita niyo yung preach, at makikita niyo yung obey. Apat po yan. So may gagawin tayo, go, umayo, ipangaral, preach, teach them to observe all things, make them my disciples. Paano mo sila gagawing alaga? Sa lahat ng bansa. Hindi yan yun. Hindi pili yun sa lahat. Gawin mo sila alaga. So matindi po yung kagampanan po natin. Pero hindi ibig sabihin na yung responsibility mo bilang nanay, bilang may obligasyon ka sa mahal mo sa buhay, may trabaho ka, inaagaw ng Lord yung oras at panahon mo at yung talent mo. Your goal in life is not far. Hindi higit yung activities po natin sa gagampanan po natin. Grabe po yung mission na ipinapagawa sa atin ng Lord sa John chapter 20 verse 21. Anong nakalagay po? While it is day, they said, Jesus to them again, peace unto you as my Father has sent me, even so I send. So meron tayong gagawin. Amen? Pinadala siya ng Ama, sabi niya sa kanyang alagad, kapayapaan ay sumasa inyo. Nung siya po ay nag-resurrect. As the Father sent me, I sent you. Ganun po. Kaya ang inatasan tayo lahat ng mananampalataya ng ating Panginoon. There is the importance of mission. Kaya matindi po yung ating kagampanan. Because your mission is a continuation of Jesus' mission on earth. Nung wala na po siya, nasa trono na, nag-resurrect na po siya, babalikan niya po tayo. Pero, hindi huminto. This is the continuation. Yung Church of God, yun yung nagpapatuloy po sa ginampanan ng ating Panginoon. Alam niyo po, when he was 12 years old, he started the Father's business in the temple. No? And 20 years later, it is finished at the cross. He finished his mission. 12 years old pala po siya, nandun na siya sa templo. Nakikipag po siya sa mga Pariseo, mga religious leaders, na mangha po sila. Kaya sabi niya, I am in my Father's business. Tinahanap po siya ni Joseph at saka ni Mary.
Oh. Pag sinabi niyang Father's business, nandun siya sa spiritual. Oh, nandun siya, pinapangaral niya yung salita ng ating Panginoon. Kaya 21 years later, kasi 12 years old pa lang po siya, 21 years later, he was at the cross and he said, it is finished. O, sino ngayon na, nung tinapos niya, sino ngayon na magpukontinyo? Sino ngayon na magpapatuloy? Amen? Kaya sabi niya, make them my disciple. Sino yung nasa na to? Sa ang lahat ng tao nasa niya. Pero yung desisyon, yung pinili niya, marami siyang tinawag, pukunti ang kanyang pinili. At mapalan tayo. Isa pa tayo sa pinili na natin. Amen. Diba yung pangarap ko na yun, the 3 days? The highest calling, the holy calling, and the heavenly calling. Ang tumawag po sa atin ng Diyos. Amen? Kaya, dito po, Ezekiel chapter 3 verse 18, there is a warning. There is a warning. When I say unto the wicked, thou shalt surely die, and thou givest it not warning, nor speakest a word the wicked from his wicked way, to save his life, the same wicked man shall die in his iniquity, but his blood will I require at that hand. Oh, ito na. Pag wala tayong gagawin, the blood of our loved ones, our friends, our associates. They require God with our hands. Ginawa kitang mananampalataya, niligtas kita, nagkaroon ka ng spiritual enlightenment, pinagpala ka ng Diyos, karoon ka ng kagalakan at kapayapaan, nagpagkilala ng Diyos sa atin, nahabang ang Diyos sa atin. Bakit tayo niligtas? Bakit tayo naging mananampalataya? Because there is a mission. I made you watchman. Ginawa kitang tagabantay. Warning, hindi mo warning. Kaibigan mo, mahal mo sa buhay, ikaw ay mananampalataya. Mama, Papa, ito ang nais ng Lord. And everybody say amen. Tayo po yung magpapatuloy sa ginawa ng ating Panginoon. Kaya sabi niya, I will give you power. Power to what? Power to witness. Kailangan with the Holy Spirit, will come to you. You have the power to witness. Hindi ito sinasabi na nag-aral ka, tuturuan ka ng Diyos kung paano mag-witness. Tuturuan ka ng Diyos kung paano ka magsalita. Lakasan mo lang ang loob mo at sumunod lang po tayo sa ating Panginoon. Wala kayo na muna pag tayo pa inasal. Sana yung iba na lang. Diba? Ganun naman tayo eh. Oh. Pero pag nasal ka na rin, privilege ko. Pag-isay ka, mararamdaman mo eh. Ito na naman, kung pinili, magpila ako rito. Ako Lord, privilege kasi ako mapili. Hindi nga nasa isip niya ng privilege. Oo, okay mga dalaw. Pagkadalaw, hindi sabihin, privilege yun. Okay ba ako? Sabi ng Lord, lakasan nyo inyong loob. Lagi sinasabi ng Lord yan, lakasan nyo inyong loob. Lalo na pag-alagad ka ng ating Panginoon. Alam nyo ang ating Panginoon, kanya ang ginawa niya, evangelism, nag-ikot-ikot siya sa mga cities. Ano ginawa niya? He preached the kingdom of God is at hand. Repent or likewise spirit. Ano ba? He preached. Tinuruan niya yung kanyang mga lagat. Tinuruan niya yung mga multitudes na mahalin ang kawan. Tinuruan niya yung mga religious leaders kung paano magpapakumbaba. Kasi matataas po sila. Ano ba ginawa niya? He healed all kinds of disease and illness. Yun ang ginawa niya. Kaya pag tayo po ay nag-evangelize at umahayo, yung signs and wonders ay sumusunod. Kaya huwag kayo mag-alala, basta i-assure na. Pagka namin nagpakasaw ng demonyo sa inyo, o kapre mo ngayon, sa balikan ng karamdaman, punta nyo. Huwag kayo matakot. Emin po? Ay, sabi mo, buhay pa yan? Buhay pa. Nag-iingalo lang, huwag kayo mag-alala, huwag kayo iiyak.
Kasi tinatasan ka ng Lord para mag-perform siya ng miracle. Para maraming maging mananampalataya pag sila nakarinig at nakita nila yung dinala ng Diyos. And everybody say, kaya may warning. Malapit na darating ang Lord. Napang gawin natin. Pero mo, mapamatay talaga siya dahil sa kanyang kasama. Pero pag nagbigay ka ng warning, okay yun. Naligtas siya. Pero pag hindi mo ginampanan yun at namatay, ibig sabihin pa, nag-usap ang Lord sa'yo, naging nagalat ka, wala kang ginawa, wala kang mission, hindi ka nag-fitness, hindi ka nagpatutuwa kung anong ginawa sa'yo ng ating Panginoon, wala kang ginawa. Ano sabi ng ating Panginoon? I will require a lot. Amen. Amen? Mabigat. Ito totoo. Kaya, mga kapatid, you must fulfill. Kailangan kampanan po natin yung inatas sa ating mga balikat ng ating Panginoon. Because the mission is a continuation of Jesus' mission on earth. Number 2. Your mission is a godly privilege. Diba? Diba? Makayos siya. Second Corinthians chapter 5 verse 2. Anong things are of God? What reconciled us to himself by Jesus Christ and has given to us that He is the reconciliation. Pag ordinary na tao ka, hindi ka tinawag na ito. Hindi magbabago yan, hindi magpag-reconcile yan. Amen? Lalo na pagkawa, may mga hitwaan. Pero pag kasama mga Diyos, magkakama. O sabi mo lang yung fourth party. O sabi mo lang yung mga problema. Mamaya, magkakaintindihan. Bakit? Kasama mo Diyos eh. Ginawa ang vision natin eh. Amen po? All things are of God. Lahat ng bagay ay sa Diyos. Anong ginawa ng Diyos? O ginawa niya si Kristo na tagapamagitan para reconciliation. Magkasundo. Tayo na nagkasundo. Nagkasundo tayo ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Kung hindi, pwede na kung wala si Kristo, wala tayo. Kasi lahat ng bagay ay inilikha sa pamamagitan niya. Lahat ng bagay, all things were made by Him, and without Him was not anything made that was made. In Him was life, kaya sa kanyang buhay. In Him was life, and the life was the life of men. Kaya nung nakailog tayo, yung buhay na natin, mahalaga na. Meron ng kabuluhan yung buhay po natin. Nung wala po tayo kay Kristo, wala po kabuluhan yung buhay natin. And everybody say amen. Amen. Kaya lagi mo sila sa atin, don't waste your life. Kung sayangin ang buhay mo, don't waste your time. Kung sayangin yung panahon mo sa walang kabuluhan, don't waste your money in the things that are not important. You must spend your money wisely, and you must use your time wisely, because time is gold. Every tick-tock of the clock is very important one, as a disciple of the Lord. And everybody say amen. Kung tayo po ay mahalaga yung kabuhayan natin, mahalaga yung pamilya natin, mahalaga yung negosyo natin, mahalaga yung pinagagawa natin sa ating sarili, mas bigyan po ng halaga ang kabuhayan ng Diyos. Sapagkat ang kabuhayan ng Diyos ay buhay na wala hanggan. Yung po ay hindi nawawala, yung po ay hindi napupulo. We must set our mind to the things that are eternal. And everybody say, hallelujah, praise God. Pero kung pagkasundo tayo ng Diyos, pagkasundo rin natin yung mga unbeliever. Pagtagong buhay niya. Yung kanyang matilim na kaisipan ay liliwala na natin. Sa araw mataas. Papabago yan. Yan ang produkto ng iyong paglilingkod sa ating Panginoon.
There are sacrifices. Talagang ialay po natin. Because God wants us to have a living sacrifice. Our body, present our bodies a living sacrifice. Talagang may living sacrifice. Kapag nag-ayuno tayo, talagang lalo na pag tayo pailipon ng Lord, at worker po tayo. We must give priority. As likewise, as we give priority to our livelihood. Diba? Lalo na pagka tayo, hindi ako nagpaparinig, no? Kung titignan lang po natin, I'll give you a tip, parinig ka sa tal, Emmanuel. Okay. Ang Lord ay very righteous. Nung nagtago po siya ng mga magagawa sa kanyang pasahan, lumabas po siya ng 9 o'clock. Ang kasundo ng isang dinari. Pari-pari po sila ng sahod. Lumabas ulit. Ayaw niya ng patayo-tayo. Gusto niya may ginagawa. Lumabas ulit siya ng alas 12. Hanggang alas 3. Hanggang alas 5. Pero pare-pareho. Tama? Pare-pareho. But it doesn't mean na magiging ano na po natin yun. Baka gawin naman natin, ako na siguro excuse. Dahil malaga, commitment, pagkagitaan. O kaya, mas malaga dahil meron kang commitment sa lawas, ikaw nakakala. Pero pag ikaw worker, sa susunod, you must prioritize. Amen? Pinagbigyan pa lang ng una. Pero, take note. Hindi natin winning back ang ating Panginoon. Alam niya ang ating. And everybody say, Ayan, bawi tayo sa susunod. Yung tawag po dyan, make up over. Tama ba ito? Ha? Ano? Ha? Make up lang. Okay. Papawi tayo sa susunod. Sabi mo kayo dyan. Bawi ako. Kasi talagang napaka-attentive pala ako sa iyong harapan. Diba? Kailangan ko pala ako, hindi ko alam ang sarili ko. Kaya wala, talagang maganda yung aming pagkalaga. From now on, hindi ako ng halaga yung pagkalaga ko. Amen po? Bigyan natin ako. Matutuwa ko sa akin. Delight yourself unto the Lord and He will give thee the desires of your heart. Pagpakasaya ka, magdaling sa Panginoon para makuha mo yung malisan na ninanais mo sa akin. Lagi pa na gawin, delight yourself. Binitin His word day and night. Amen? You are like planted by the rivers of water. Talaga naman, kahit na problema sa nilalaman na dumarating, ikaw lang ay namuha. Kahit na hindi sa kapanahonan, ikaw ay nagtitindig ka na wala ka pera. Kahit na ikaw ay pinagtataan. Dahil lagi ka namuha. Laging sariwa yung tao. Amen po? Hindi ka nalalata. Mga worker na tayo, dapat hindi ka nalalata. Laging sariwa. Hindi nakikita, hindi nababakas sa ating mga pagkatao ang panumputan sa mundo ito. Amen po? Kahit na tayo po ay pinagdaranan ng pandemya, so kailangan lagi tayo nakatayo. We must stand on the promises of God. And we must lift up our hands towards heaven. Kailangan itingnan natin ating mga, di ba? Because the salvation drawing time. You're going to lift up your hands and declare His glory. Ay, naku mga kapatid, there is something healing na kakaiba that God will give you a hope, a blessed hope. He is the blessed hope. Amen? Kahit na nanghihina ka, marami ka pinagdaraan sa buhay, pag tumayo ka sa mga pangako ng Diyos, kaya tuloy sabi ng Lord, love Him with all your strength. Lalakas ka talaga eh. Love Him with all your soul, love Him with all your heart. Love Him with all your mind. Talagang pagka nasa iyo yan, kahit na may mga pinagdaraan ka talaga, pwede ka kumiti. Hindi ngiting plastic. Sabi
talagang hindi totoo. Kasi totoo yung Diyos natin. At totoo yung Hallelujah. 2 Corinthians chapter 6 verse 1. When as workers together with him, beseech you also that you receive not the grace of God in vain. Ano yung sa Apostol Pablo? We are co-workers with God. Lahat tayo ng kagawa ng Diyos. Ang sabi niya? Workers together with him. Diba? Kaya nga meron tayo, praying one another, loving one another, caring your burdens one another, forgiving one another. You know why? Because this is also that you receive not the grace of God in vain. Yung mga biyaya ng Diyos at pagpapala ng Diyos sa atin. Ako mga kapatid, hindi walang kabuluhan niya, matindi yan sa harapan. Amen po, kaya yung mga kapayapaan, kabalagan, the fruit of the Holy Spirit, may-hindi mo talaga po. May-hindi mo po eh. Hindi po pinag-usapan dito kung ano karir mo, kung ano pera mo sa bangko. Dahil maraming mga may kakayanan na malulungkot. Maraming may kakayanan na sila po ay stress. Pero sana tayo po, may stress man dumarating, pero stress-free tayo. Stress-free. Believers are stress-free. Worry-free ang mga believers. Oh! Worry-free ka. Kahit na may pinagdadaanan tayo, hindi mo yan. Lord, samahan mo ako. Tulungan ka rin, Diyos. Amen po. Diyos yun. Oh. Direkta tayo sa Diyos eh. Pag tumawag ka na niya, nato niya na you find that things that thou knowest not. Grabe. Diba? Saan yung 24/7 ng Lord? 365 a year. Talagang nandun siya. Saan yun? Tayan mo lang yun sa Jeremiah 33 verse 3. Oh. Call unto me and I will ask you, and I will show you mighty things that thou knowest not. Sinabing mighty things that thou knowest not. Pag tinawagan mo siya, nangalig ka, yung mga bagay na hindi mo inaasahan, ibibigay sa iyo ng ating Panginoon at matutuwa ka at lulutag ka sa dalang. Sinabi niya sa Book of Psalms, parang ano yung deer? Panted in the rivers of water. Ano yung deer? Usa. Napaglulutag yan na talaga naman, di ba? Lulutag ka talaga ng kagalakan. Amen? Yung iba din ang mga kalutag ng kagalakan kasi wala kang ayutan. Magtiwala sa ayutan. Pagtiwala ka sa Diyos, siya ang source ng ayutan. Yung mga bagay na nakikita, magtiwala ka sa mga bagay na hindi nakikita yung Spirit of Diyos natin. Yung mga bagay na pangako niya, yun ang panawakan. Kaya sabi niya, faith is the substance of the things, the comfort, the evidence of the sin. Ito yung mga bagay na katunayan, katiyakan, katarating. At yung mga bagay na panindigan na tayo, yan ay may nangyayari. Grabe. Pero may tiniyak na ng Diyos, may panindigan pa ng Diyos. Ay, saan pa ba? Sabi niya, saan pa ba? Amen? Saan ka maalagat? Daming alagat kayo. O, alagat ng alam nyo lang, kung tayo pati mga alagat. Basta tayo. Kaya yung alagat? Alagat ako ni Cristo. Dapat ganito tayo. Amen? Saan ka maalagat? Ay, alagat ako ni Isang Tuwigo. Ay, yun! Kala mo, alagat tayo ni Cristo. Ikaw ang pinatayo ka na. Sabi niyo, alagat kayo ni Tuwigo ha. Lakat kayo ni Bishop Domingo ha. Sa kano? Lakat kayo ni Bishop Domingo. Hindi po. Pag ginanong ko kayo, huwag na kayo akin. Amen? Bakit? Lakat ko pala kayo. Kakalagat tayo ni Cristo, ginamit lang po ako. At nagtatayo na. Wala na ako na ito. Ng iglesia. Para tayo po ay, ano yung dinilid?
Believe, gagabayan tayo. Siyempre po may mga leaders eh. May mga leaders. Nakita mo yung mga leaders? There are 42 Jesus Christ in the world. Claiming that they were Jesus Christ. Ang pinakamatindi dito. Hindi ko napapagitin. Meron mo 42. Pag hindi ka nag-ingat-ingat, pag 43 ka, di ba? Di ba? Kasi maraming mag-i-claim ng 43. Totoo mo yan. Kaya pagka binulong-bulungan ka na, sawayin mo na. Salud lang ako. Dapat ganun eh. Iba tanggap. Sige na. Okay na. Sige na. Aplosin nyo pa yung balikat ko. Parang talisahin. Pupos pa eh. Post more. Post more. Push mo yan. Post natin yung pagkalagan natin. Post pa mo. Make them my disciples. Hindi make them my members. Paramihan ang members. Sabi naman, make them my disciples. In all things. Hallelujah. Ibigyan ko rin na sa 5:20. Now, then we are up to the ambassador. Isa lang ako nanonood ng TV, nakita ko siya ambassador Juanes. Nagpapaliwanag siya tungkol sa mga vaccine. Diba? Yung mga ambassador ka ni Kristo, you are representing the kingdom of God. Pag sinabing ambassador, you are smart. Pag ambassador ka, hindi yung lulubulugan na parang ang tubis natin na, uy, ambassador ako ni Kristo. Ako parang ang kawawa, nakakama na makukuha ko. Pag ambassador ka ni Kristo, uy, ambassador ni Kristo yan. Hindi dahil sa ano yan, yung yaman, hindi. Yung ayos. Amen po? Pag ambassador tayo ni Kristo, talaga. May pagmamalagi natin, we represent the kingdom of God. Kasi may maraming ambassador ni Kristo eh. Oo, may nagpapakrusipan. Yung iba, walang tinitas. Oo. Siyempre, nung panahon na taran sa kanila, walang tinitas. Wala kang tinitas siya, paparusip ka. O si Bito, wala kakan ko. Wala kang pandemya kasi di ba sinupan mo pa eh. Kaya wala kang tinitas, wala kang talaga sa iyo. Wala kang supa eh. Tapos kagayahin ko kayo, talagang tinitas. Baka magaling pa ako. Pero magaganda ng mga ano nila. Magaganda ng mga paano nila kasi talagang nilulusyonan yun eh. Amen? Nakita tayo sa mga magagandang quotes. 2 Corinthians. We are the as though God did visit you by us. We pray you in Christ. Be ye reconciled to God. Pag ikaw ay adlagan ng ating Panginoon, magkikipagano ka tayo dito, pagdalaman ka. Magpakamaba ka sa harapan. Kasi taas ka talaga ng Diyos eh. Pag itinaas ka ng Lord, kailangan, ano lang? Because blessings, talagang sinabi ko na kanina ba yun? Ang pagpapala ng Diyos with the wisdom or knowledge or material or blessings in this world, makakapag-iwala yan o makakapag-tigil sa'yo sa atin. Paano yan makakalapit sa'yo ng Lord? May blessing ka, may pera ka. O sige, lagyan mo ng portion ng sa ministry, yung pera mo. Partner mo, yung wisdom mo, yung karanasan mo, partner mo. I-share mo yan. Really give, really receive, really give. Tinanggap mo na walang bayad, pinatalino ka, ng Lord, pinatibay ka, ginawa ka ng Lord ng matibay, strong, blessing, blessing mo others. Amen? They are blessing to God, they are blessing to others, they are blessing to your loved ones.
blessing lang sa loved ones. Others, hindi. Yung iba naman, blessing sa others, blessing sa loved ones, hindi naman blessing sa Diyos. Balance po yan. Para ma-fulfill po natin yung kagalakan na pangako ng Diyos, talagang i-balance po natin yan. Hindi tayo hindi magiging extreme sa isang bagay. Balance eh, parang balance tayo dyan. Auto ha, along life. O yun, mas balance yun lang. Hindi po kung sa'yo kinalala ng mga parents mo, lalo mga Lord, ikatawan ko ito, tekno na Diyos ito, lifestyle. Huwag mo kapusuhin ito. So, because, if you think about the temple of the Lord, your enemy is the siyang magpaparala sa iyo. Nilalagyan mo yan ng kasalanan, nilalagyan mo yan ng bisyo, inaabuso niya. That is my temple, ginawa na kita mananampalataya. Oh, amen? So, hindi talaga pwede. Kaya balance life. Your mission has eternal significance. Meron eternal impact ito eh. Alam niyo yung ginagampanan ko natin. Alam niyo, pag may saldi ka kahit kapit bahay kayo. Pare may meron siya kung nakakaramdaman ng matindi. At alam mo yung kamot, at hindi mo binigay yung kamot, at hindi mo man lang siya sinabihan. Di ba? Hindi ka na kukulisin siya. Parang ba, niligtas siya sa gano'n. Maligtas siya sa kanyang sakit. Tapos ikaw ang nakakala. Wala ka man lang yun. O, accountable mo. Di ba? Bale, lumapit sa'yo. Meron ka naman, mananampalataya ka. Lumapit sa'yo. Buti, unbeliever man yan, believer, dahil mananampalataya ka, talagang ka na natin Panginoon, tulungan mo, kung wala kang kas, pag-pray mo, counsel mo. Yun sinasabi sa buong Matthew chapter 26, na yung mga tupa na sa kanan, yung mga kambing na sa kaliwa. Bakit? May naputo, binigyan ng pagkain. Nung may nawang, binigyan ng inumin. Nung nandun siya sa pagkabutan, binisita niya. Ibig sabihin, ginampan na niya, binigyan niya. Kailangan namin nakikita sa tutulong. Nauwalo. Kailangan namin nakikita ng kasagay. Sabi na ito, nung yung mga kapatid ko ito na maliliit, nung nabutom ito, nung nawaw ito, binigyan nyo. Ibig sabihin ginawa. Kaya pag mananampalataya ka, gawin mo yun. Kailangan may gagawin ka. Yung iba walang ginawa. Bakit? Nasa kanila kami. Ay, hindi yan. May humingi. Ay, so, wala yan. Sindikato yan. Diba? Ano ginawa natin? O yung sabi ng Lord, pag may dumating sa inyo, humingi ng tulong, o humingi ng anuman, o tumatok sa inyo, kung hindi siya, panindihan. Bakit? Pakangin niya, pinadala sa iyo. Di ba kayo? Ganun matindi yun. Kaya tayo po na mananampalataya, kailangan ano tayo. Amen? Kahit anong gawin niya yun, tinulungan mo, para siya makapagod sa Diyos. Ikaw, ginawa mo yung dapat mo gawin. John chapter 9 verse 4. I must work the works of him that sent me, while it is day, and I cannot will no man. Kaya ang ginagawa ko natin, while it is day, ibig sabihin habang malakas ka, habang may buhay ka, habang kaya mo. Because you cannot serve the Lord when you are praying. Diba? Ako lang tayo. Ako nasa grade na. Ay, papaglilipon ko pa. Binigyan tayo ng Lord na gawin natin yung buhay natin. Amen? Tapos, of the mission. To fulfill your mission. There is a cost. May halaga ito. Alam niyo, pag yung pagtawag na sa atin ng Lord, grabe ito.
Tinigay niya yung buhay niya sa atin. Para mabuhay lang tayo. Naging mahirap siya para yumaman tayo. Bumaba siya para putin po tayo. Grabe yung mga Diyos. Tapos binigyan tayo ng privilege na maging alaga. Ikaw pa nang sumunod ka. Ikaw si kapatid, sumunod ka. Diba? Kasi sinabi niya naman ako, basta magaganda pa ako, basta sa Lord. Kasi sinabi niya ako, magulap pa ako, basta, di ba, ulap dati. Sinabi ko, mahal ka ako, wala ka mabubuting pare, masubit ka. Pag sinabi this, dala mo mabuting balita, dala mo service. Ask for God. Amen? Sinabi healing, talagang gagawin po sila, mga kapatid siya. And this sign shall follow thee that believe. Mark 16. Yung gospel ng 15:19, nandiyan, hanggang yung power, kasi nandiyan yung kapangyarihan sa Mark 16:16. Sabi niya, and receive the Spirit. At sabi na natin Panginoon doon, he that believeth and is baptized and is saved. Di ba may baptism sa Matthew 15:19? He that believeth and is baptized and is saved. And this sign shall follow thee that believeth. They shall cast out demons. They shall speak with new tongues. They shall lay their hands unto the sick and they shall recover. They shall take up serpents and they shall not hurt them. Grabe, kahit na kagati sila ng ahas, kahit na sila makakainom ng mga alas, sila. You know why? Because God is with you. Nasayo ang Diyos, sumasayo. Kaya yung hirap na ganito, yung masakit, wala yan. Amen? Pagkalalag ka na natin yung Panginoon, sumunod na. Kagabi po, anong oras tayo umalis sa Maynila? 8:30. Ang usapan namin, 4 o'clock. Kasi carpool, walang bus. Walang bus po. Ang ano namin, ang sinasakyan namin, carpool. Yung ano lang. Magkano ang bus, pag pumunta ka rin, malagay na, 400. May times 3 yun. Yun ang papasahin mo. 1 lang isa sa atin, no? Okay, pero point to point, talaga. So, doon sa bahay, ate doon sa Ponto, yung pinagalan namin siya, doon sa Mataguyo. Pero kami naman, komportable kami. Alam niyo naman, kung sino citizen, hindi na magaganda pakiramdam niya, pag medyo napagod ng konti, di ba? Ganyan. Nagpahinga pa ako, alam mo, alas 4, alas 8 kami sinunto, minsan. Bakit? Pumunta sa airport eh. May sinunto eh. Kailangan sa akin ka, kasi hindi ako pwede magpuyat ng kanon. May fasting tayo, di ba? May fasting tayo. Nire-reserve ko po yung ano ko. Pagdating namin dito, alauna. Ako naman ang makatulog. Nagising ako, alas 6. Ako pinakasa. Amen? Nandiyan pa ba kayo? Siyempre, natingin mo ito, tinulungo-lugo ka. Di ba? Ayun na pa yung lulugo-lugo. Pagkatingin ko sa inyo, dubli na. Ano, tulungan mo ba ako, makatulong ako na maayos. Para sa magkakaroon, pag nangaral ako, talaga naman, may papangaral ko na talaga, delight yourself at the Lord, and He will give you the desires of your heart. Diba? Ano yung desire ng heart ko noon? Strength. Yun ang desire ko. Strength, Lord, bigyan mo ng strength. Amen? Kasi may mararamdaman ka, pag nagsisisi na kayo, may mararamdaman ka kakaiba eh. Ano yung kakaiba? Yung malamig, pumapasok sa ako. Madali ba yun? Hindi. Pag pumapasok na yan, di ba? Ayun, lumalaban na. Yung iba hindi lumaban, di ba? Ano niya pagka nararamdaman niya? Laging sinasabi ko ito mga viewers. There is a wire in your brain. There is a wire in your brain. At ka, lumalaban ka sa kamatayan. Yes, natatakot ka. Kasi God created us perfect. Hindi talaga mamamatay tayo. O kaya kahit na ilang edad ka na, talagang umano ka pa, di ba? O, ano nyo, sikreto yan? Para extend yung buhay nyo. Nangangalan kayo. Kasi kunti na lang talaga. Siyempre, kunti na lang talaga. Tapos, kukunin niya pa tayo kapag. Sa palagay
Ang ganun kayo pag-train ng alagaan. Extension na po. Oo. Purihin mo siya ng purihin, mamaya malakas ka. Oo. Dalang naman ang pangako niya sa salita niya. Mamaya niya, kahit na akala mo yung sabi mo talaga matindi. Bibigyan ka ng magandang amot, bibigyan ka ng magandang doktor, bibigyan ka pa ng magandang pang-species mo. Hindi mabubutas yung punso. Ganun yung Diyos natin. All things work together. Bakit? Ha? Eh kasi may kagawanan na eh. Kailangan, alam mo na mag-press ka na nilulugo-lugo. Kaya nung utis mo, tinulugo-lugo rin. Amen? Eh sa susunod yan, wala ka ng utis. Pamilya mo na lang. Pero kaya na paano, na-inspire ka, mayroon sila makukuha. Kasi, bakit? Yung lakas ko, hindi ko na sarili yung lakas niya. Lakas na nagagalit sa'yo. Let your the Lord is my strength. My life is in you, Lord. My hope is in you, Lord. My life is in you, Lord. And you is in you. Saan kayo pawis ano? Kahit na ayaw yung boses ko, nararamdaman ko na. Nararamdaman ko yung mag-asa na pinitigan. Hindi ko? What it costs to fulfill your wish. The book of Luke chapter 22 verse 4. Say, Father, if thou will remove this cup from me, nevertheless, not my will, but thy will. Dapat madali tayo mag-release. Pag meron tayong gusto at ibibigay, at ayaw ng Diyos, let your will. Madali kang mag-ano. Huwag mo rin itisip, kasi may will pa ng Lord na mas maganda sa'yo. Kung girlfriend man yan, kung anak buhay man yan, may mas maganda pang kalukala na ibigay sa'yo. Pagtiwala ka lang. Romans chapter 6 verse 13. Neither will be your neighbor's history of unright, but yet yourself unto God, as those are alive from the dead, are your members instruments of righteousness unto God. So kung laro natin, yung mga righteousness, yung mga kasalanan, mag-yield na tayo, surrender na natin yung sarili natin, as those that are alive from the dead, and members instrument of righteousness unto God. Dati, patay tayo, binuhay tayo spiritually. Patay talaga tayo. Kung wala tayo kay Kristo, wala tayo kaya natin. Kapamakan ang tulo ng buhay natin. But now we are alive. Kaya nga pagdating sa righteousness ng Lord, yung cost of to fulfill yung mission ito. Gusto yung blessing. Lagi ko sinasabi ito. Lagi ko sinasabi ito. Lagi natin inaawit. 6:33 ng pukuman. Yan ang sekreto ko. Pag-arayan ka muna ng Diyos at sumunod ka sa kanyang kalpira. At ang lahat ng mga bagay nito, bibigay ko sa iyo. Ang tinutukoy niyan, basic needs. Pagkain, shelter on our head, the food on our table, the air that we breathe, the clothes that we wear. Bigay lang sa basic yan. Tatampan ka, makakainin ka, then bibigyan ka ng bahay, bubong para tinira. Basic yan. Amen? Kahit wala kang trabaho, kaya wala kang bubong. Kahit wala kang buhay, kaya makakain. Kahit na hindi ka mahal ng lawas mo, kaya wala kang italagin. Pero, kasi basic yan. Kaya sabi ito, take note of for tomorrow. Huwag ka magalala sa bukas. So, present is day. Hayaan ko na yung bukas, mag-problema sa tayo. Bakit? Nasa kamay ko yung bukas ko. Yan ang ibig sabihin ng Lord eh. Yung kinabukasan mo, nakasalalay sa kamay ko. Kaya muna, padala ka muna, at yung katwira ko, sumunod ka. Ibigay
Right? Meron kang desire. Siyempre, ang desire ng bawat pamilya, di ba magandang kinabukasan ng pamilya, tama? Magandang ano ng mga anak natin, tama? Yun naman ang lahat ng desire natin. Pero kung napahintulutan lang mayroon pa ng mga tinatawag natin pagkatiwala naman sa lugar. Kakulitan, tigas ang ulo, sinusuway ka, pagkatiwala naman sa lugar. Hanapin mo muna yung kanyang kapila. Dadagdag na lang niya yun. Bahala na Diyos yan. Amen? Sabi niya, sa president of this day, kung ang mabalisa, kawal ng Diyos ang kabalisahan. Amen? Kaya purihin ng Diyos, mga kapatid, you have a mission in this world. You have a mission in the world. Yan kung sa servisyo at kagampanan, pag ikaw ay nakalaga ng ating Panginoon, yung mga salta things, in the body of Christ. Meron kayong kagampanan sa mga hindi mananampalataya. That is your mission. And that is your assignment. To bring good news to them. To preach the gospel, to teach and to make them disciples. To baptize them and to teach them to observe all things. And I will be with you always, even unto the end of this age. Tapos sa mga katangkot, kagampanan mo yung mission. Tayo po natin.